What's up guys? Ako pala si RS at welcome sa Promi TV channel. So yun guys, for today's video guys, papunta tayo ng bukid. Kasi mamimitas tayo ngayon ng mag-harvest tayo ng kalabasa. So yun guys, sabi ni Papa, for harvest ito yung mga kalabasa natin ngayon. So ayun. So ngayon, tingnan natin kung makakarami ba tayo o hindi. So yun guys, first time natin mag-harvest ngayon ng kalabasa. Yun nga. So yun. Si Papa, nasa bukid na kanina pa. Kasi ang aga niya magising guys. Tayo lamon tayo So yun. So tingnan natin kung tapos ba si Papa mamitas ng kalabasa o hindi pa. So ngayon guys, kalabasa tsaka sitaw, talong, okra, tsaka ano ba? Basta yun, baka yung apply guys magpitas na si Papa ngayon. So, pero tingnan natin, bahala na. So ayun guys. So yun nga pala guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa YouTube channel natin, so ayun guys, please subscribe para update kayo sa lahat ng videos na i-upload natin. So yun guys, salamat. Tayo. Yun nga pala guys, hindi ko na na-videoan, naararon ni Papa. So ayan. Yun guys, mga mais natin, gaganda na Yan guys, Ayan, good na Yun Nice one. Mati guys, good na lahat pwede na harvestin. Ngabos na guys. Ay, yun, hinog na nga yung isa Yan guys, hinog na Ayan guys, ang dami na mais. So ito guys, meron tayo ditong bagong project na ginagawa. Ayan. Kulungan ng manok. So ito guys. Ayan. Ayan guys, meron tayong kulungan ng manok. Ito guys, ginawa namin pinto nung nakarang araw. Ayan. Ayan pinto. So ayan. Saka ito guys, pinatag ko na to. Ayan. Pinatag ko na. Para pag nagsaboy tayo dito ng pagkain ng manok, maganda, kita agad. Ayan Yun. Saka ito guys, may pinto na. Ayan. Ayan Ayan. Ayan guys, yung pinto na. Malapit na matapos. Dito guys, may upuan na tayo dito. So ayun, meron tayong banggirahan. Kitchen something to guys, sa English basta yun. Tsaka yun guys, doon tayo sa taas, tingnan natin si Papa. So yun guys, dito tayo kay Papa. Tingnan natin kung ano na yung pinipitas niya. Ay nasa guys, nasa sitaw pa si Papa. So ayun. Yeah. Yung guys, kalabasa Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Guys, kalabasa natin Ito Ito guys, meron pa dito isang maliit Ayun So yun guys, dami. Ito pa guys ito guys, magulang na to Ayun, maliit lang. Dami guys, yun po ito guys, yun laki guys, laki guys, may maliit tayo dito yun ito may malaki. Ito guys, bilog ibang klase bilog pa pare pa magkarabasa. Yeah. So yun guys, sabi ni Papa, pitasin ko na yung mga kalabasa. So yun, dami So yun, tara magpitas ng kalabasa guys. So yun guys, ito pala guys, sa pwede na to. Sabi ni Papa, pwede na to. Ayan kunin natin. Yan, one down guys, one down. Tsaka ito meron pa dito guys, kaya lang tingnan natin. Yan hindi pa pwede, green pa. So guys, hindi pa pwede yan Ayan makina sana kayo, meron pa sa gilid ito po. Dito guys, meron ako dito nakita dati ito
Ito guys, kaya lang. Pwede na ba to? Hindi pa. Yan guys, hindi pa masyadong matigas. Saka na yan. Ito guys, oh. Yan guys, pwede na to. Yan, hinog no. Yan, kuha natin. Matigas. Kabila. Yan guys, oh. Ganda ng pagkatigas niya guys. Kaya ito guys, pwede natin siguro ito. Yun oh, ganda oh. Parang hindi pa pwede. Baka pwede na. Ayun, nilaw na. Yan guys oh. Oh. Taran. Tara guys, ilagay dito sa lalagyan natin. Tambak. Ito natin guys. Yan. Ayan guys, medyo malapit lang ang camera natin. Ayan pa guys oh. Yun oh. Ayan ito. Yun oh. Yun, ang ganda oh. Nice one. So pag ano guys, pag harvest ito, hanap-hanap tayo, lakad-lakad lang tayo dito hanggang sa makakita tayo ng pwedeng harvestin. So yan guys, hindi pa pwede. Ito guys oh, yan ito oh. Yan, hinog na. Yan guys, dito muna natin, sukuha tayo yung ibaba. Ito guys oh. Ito maliit lang guys, pero maganda to oh. Natin to. Guys oh, yun. Nice one. Dala natin doon sa lalagyan natin guys. Yun guys oh. Hindi pa tayo tapos, marami pa doon. So yun guys, ito na yung harvest natin guys oh. Ang dami na agad oh. Yan oh. Yan guys, meron pa rin si Papa oh. Yan. Nice one. Yan guys, ang dami na natin harvest. So yan, hanap tayo dito kasi naman. Kanina guys, hassle mag video kasi walang tagahawak ng camera. So ngayon si Papa na daw yung magkatawas. Basta tayo mag video. Ano guys, meron pa siyang pipitasin. Meron pang okra at saka yung ampalaya. So yun guys, hiring cameraman. Ang bayad kalabasa. Yan guys, yun, ganda oh. Guys oh, may hinog na. Diba? Yan. Guys oh, lupit. Guys, magandang ano, klase oh. Guys, dahil pa rin guys oh. Hindi pa nga lang pwede. Yan guys, laki oh. Pwede na yan guys oh. Yan, jumbo. Ito guys, siguro mga nasa 4 kilos, 3 to 4 kilos guys. So ayan, dito mo natin ito ilagay. Pa? O dyan guys, oras na ano. Ayo. So guys, dito natin ito itambak sa ano, sa unahan, medyo malapit-lapit. Yan guys, ang ganda. So ito guys, tanim ni Papa. Ano guys,
limang klaseng ano to, limang klaseng kalabasa to guys. Meron siyang binotilya, merong parang bilog, merong Taro siya sa ano, Ha? sarong lata. ha? Taro sa lata kung binakan. Ayo. Sarong lata. So ito pala guys, pagkabili pa isang lalagyan lang siya, isang lata, pare-parehas yung isang lata, iba-ibang laman. So yun guys. Yung lumabas daming ano. Oo, kaya iba-ibang klaseng ano, na sitaw. Oh, sitaw. Kalabasa. Ayan guys. May bonatilya, may limang klase guys yung lumalabas dito. Mamaya makita natin. Iba-ibang klase. Ayan, dito tayo. Hindi sana pa rin bunga oh. Ayan. Pero di pa siya pwede guys, siguro mga 1 week pa. Ayan guys oh, tabi yung dalawa oh. Ayan guys oh, ito mo. Magkaiba siya guys, magkaibang klase. Ito kasi pabilog, ito naman medyo pa ano, pa heart ng konti, you know. Halos heart shape siya guys. Ito hindi, palapad siya. Okay, so meron pa dun no. Susunod na sa higulin eh. Hindi pa pwede, ano pa. Ayan guys, medyo tigas na parang, pero hindi pa siya. Siguro mga next harvest na sabi ni Papa. Ito iba man o, pabilugo. Ano ba? So ito guys, sasabi ko sa inyo guys oh. Ito iba rin, pabilog siya guys. Pabilog siya, you know. Parang pakwan. So yun guys, parang pakwan. Yung ano yun, parang style. Pwede na lang. Yun, pwede na. Oo, gray yun. No? Hindi pa. Pula-pula. Pwede na. Ayan guys, ito. Ayan guys, iba-iba talaga siyang klase. Merong palapad, merong pabilog, merong... Sabi ito mo, kurat na na. Naglis na. Iba pa sarap duman. Kuwanta guys, may ring... Oo. Ano na laog. Ito, papo duman na linawa. So ayan guys, oh. Ito, nakabitin sa ano? Ay. Okra. Ayan guys, oh. Meron nakabitin guys, oh. Kunudan siya ya. Oo, kaya lang dito. Ay, meron pa sa gilid, oh. Tupukin pa oh. Meron pa pala. Nakatago. Ayan guys, oh. Meron pa sa gilid, oh. Oo. Sunod na sa nangarap eh. Oo. So yun guys, sabi ni Papa, yung tatlo na yun guys, next harvest guys, pwede na yan. Although pwede naman kuhanin yun, kaya lang, mas maganda guys kung medyo manilaw-nilaw, mamula-mula. Kasi sobrang tigas na guys. Pwede natin kuhanin yung buto para itanim. Tigas dami oh. Ano, ibang klase naman. Mabilog ba ganyan? Oo, ito. Hindi na yun. Ito guys, ibang klase rin ito guys. Yan. Bilog. Ay, meron pa. Yung guys, bilog siya guys. Pabilog. Pa? Nakatago. Bigas na. Yan guys, oh. Ito. Ito guys, iba rin to. Ang ganda guys, oh. Bilog, ano? Hinog na. Yan, oh. Pero hindi, iba naman ang klase. So guys, meron pa dito isang ibang klase papakita namin sa inyo. Ano siya? Ang tawag sa amin dito, binotilya. Binotilya. Kasi parang ano siya guys, parang bote. Parang ano siya, pabilog siya. Ito. Ayan guys, oh. Ayan pa. Ayun. Ayan. Ito guys, oh. Ayan, tinatawag yung, ayan, parang sinasabi ko sa inyo binotilya. Ayan, oh. Ibang klase rin to. Pero, hindi siya, ginawita kasubang eh. Oo. Parang kamuti siya eh. Oo. Ito guys, nagulay kami nito kagabi. Dalawa nito. Dalawa pa isa. Isa lang. So isa lang guys nito. Solve. Ang sarap guys. Parang kamuti. Oo. Kung magsano guys, masapog. Masapog. So yun guys. Tara na tayo. Takutin mo ito. Takutin ako. Iya. Ha? Takutin mo ito. Kaya trapog ako nito. Iya. Ikaw din sa ako. Iya. So ito guys, nakuha natin dito sa taas. So ngayon guys, hakutin natin guys. So ayan. So guys, sabi pa, hakutin ko na. Simulan ko na hakutin kasi nga medyo mabigat yung guys. Dun sa, ilagay natin dun sa kubo. Doon na natin ano, iipunin. So guys, ipidak pa tayo ngayon. Pagpasensya nyo guys, yung boses ko kagigising ko lang. Iigat natin sa sako. Ito guys, nakuha natin dito. So may hero pa doon sa unahan. Meron dito tatlo, ayan o. So yun guys, iigat natin sa sako. Tapos, yun, dahil natin sa kubo guys. Doon muna natin sa kubo ilagay. Tapos, saka natin dalhin sa bahay. Ayan guys, oh. Ganda oh. Yun oh.
Hinog. Ayan guys, lalaki. Yun. Ito guys, ang pamilya Grutas. Ganyan ba? Yeah. So yun guys, dito sa kubo. So yun guys, ito na yung harvest natin guys. Meron pa tayong nakuha ang huli, oh, yun, oh. Ganda, oh. So yun guys, ito yung harvest natin kalabasa. Yun, oh, dami. So yun guys, first harvest natin, jackpot. So yun guys, dami na, oh. Sabihan natin, sa 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Basta madami guys. Hindi naman magbilang, eh, no? So yun. So yun guys, next natin kunin guys yung sitaw. Na-harvest na ni Papa yun. So kunin natin guys. Kasi Papa guys, nag-harvest na siya ng ampalaya. Okra. So yun guys, Papa, oh. Yun guys, oh. Okra guys ang hinarvest si Papa. Yun guys, dami ng mais, oh. Mga 2 weeks yan guys. Yari na yan. Pwede na yan. Guys, oh, meron na nga ito, oh. 2 weeks guys, good na yan. So tara ko natin yung sitaw. So yun guys, yung iba guys hindi na nabubuo yung kalabasa kasi nga sobrang init dito, hindi na ulan. So yun guys, sana umulan para madilig yung kalabasa natin para mamunga ulit ng madami. Ito guys, yung sitaw natin guys, oh. Yan. Yan. Pati yung sitaw guys, apektado rin ng init. Kaya nawawala na yung mga bunga niya. Kailangan guys umulan para dumami yung harvest natin ng sitaw. So ito siya guys, oh. Sitaw natin. Kailangan guys, yung sinasabi ko sa inyo, umuunti yung harvest natin ng sitaw kasi hindi na masyado na ulan guys. Kailangan ng sitaw ulan guys. Kasi hindi na didilig. Sana all. Nakakadilig. Didiligan. Ayan guys, pare-pares tayo ng sitaw. May pinagmanahan guys. Ayan. So guys, kunin natin yung isa pa. May 2 tambak si Papa, eh. Yeah. So guys, meron ditong ayan, kalabasa guys, oh. Tsaka ito, 2 guys, oh. So yan. Yeah. Pero okay pa naman guys, subukan natin. Marami-rami pa naman to. Kaya lang, hindi na nagaya natin ng dati. Nung mga nakaraan, ang dami nun. Yan. Yun. So ito guys yung kuha natin sa sa sitaw. Ayos pa din naman. Marami-rami pa naman. So yun guys, tara. Doon tayo sa bahay kubo. Guys, yung unang harvest si Papa nung okra. Ayan, meron pa siyang ina-harvest doon. Ito yung nakuha ko guys sa sitaw. Marami-rami rin. Siguro mga 6 to 8 kilos guys. Ayan pa. Naman tayo pa. Ayan, dami. So yun guys, harvest na ni Papa yung ampalaya. Ayan. Yun, oh. Dami guys, nasa baba, oh. Dami. Ito guys, yung galing, oh. Yung kalabasa natin guys, oh, meron na dito, oh. Ayan, ganda, oh. Ayun. Sabay siya. Nagbuka na ba ano? Oo. 40 days pa manitingo niyan? Ha? 40 days? 40 days? Oo. Iyo? Oo. Ito guys, ang dami. Oo pa, oh. Kalabasa, oh. Ayun guys, meron pa dito guys, kalabasa, oh. Ayun, oh. Sabi din sa'yo. Ni Parang Joseph. Yeah, si Joseph. Oo.
So yun guys, dami. At meron pa dito guys. Ito. Pinito na. Oo. Pwede na. Ayun. So yun guys, si Eman, hinahakot niya yung kalabasa kasi yun nga. Ito pa oh. Pero ito. Tsaka ito guys yung pinapahinog natin guys. Pinapahinog natin, yun o. Malapit na mainog guys. Pwede na to. Mga 1 week pa guys, pwede na to. Ay, mga 3 days. Pwede na itong ano, kuhanin guys. Yun yung binhit natin. So yan. Guys, ano tayo dito? Ito na ginago. Ayan. Parang may tama yun. May kinagatan na agarap ka ano. So guys. Hindi. Hinog na ito guys. Hinog na. So yan. Guys, kailangan natin ng ano. Ano pa? Ayan guys, dami oh. Oh. Dami. Pero di nga na. Ang tao pwede pa. So yan guys. No? Good size. Madali ako sa siya mong tarakula ah. Ako, napuro pa natin kasi sa ro. Pangtulong daw. Ano pa oh. Kaya ganda rin oh. May lubo. Pantulungan daw. Guys, yan din sa lalagyan. Yan guys oh. Dami oh, maganda oh. Yan oh. Yan guys, mga good size na yan guys, pwede na yan. Itong isa parang, hindi pa no? Dahil pa. Yan guys oh, dami oh. Ano ah? Ito po oh. Likod gayon. Hindi akong pwede na. So yan guys, dami oh. Yan. Ito pa sa likod pa oh. Ay. Ito, luwas. Iya. Ano eh? Dahil pa. So yan guys, lagyan natin sa ano. Yeah. So guys, lagyan mo natin dun sa ano, sa kubo. Ang mga buhok ng laro ka. Oo. Basta sa ama yung man. Itong sabing si Junior, may dadama nito. Oo. Kasing mga kasing edad ito. Oo. Dahil manapir mi dyan. Ngayon na. Ang buhay nila dito, Manila man. So yun guys. Tapos na tayo mag-harvest ng mga gulay. Kalabasa. Yung kalabasa guys, ang dami. Kalabasa, yun guys. Ang palaya, ang dami rin. Sitaw, okay. Okra, okay. So yun guys, hindi ako mapag-vlog kanina kasi may bisita si Papa. So, baka maingayan sa akin. So yun guys, ayan. Nakakahingal guys kasi kanina pa kurga ako ng kalabasa. Pati si Eman, nagkakot na rin ng kalabasa kanina. So yun. Shoutout nga pala guys dito sa mga tropa natin. Yan, sa mga walang tropa. So yan. Shoutout sa mga tropa natin. So yun guys, salamat. Tapos na yung video natin. Ayun, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa From TV channel. Guys, God bless. See you sa mga susunod na videos.